So mga bahay, back to normal na naman ang mga kadama. Mga katabang sa Kuwait, back to normal na naman kami. Nandito na kami sa bahay ngayon. Nakauwi kami dito ng alas 6:05 ng gabi. Ayun. Tapos, na-late kami ng 5 minutes. Okay lang yun kasi late naman ang labas natin kanina. 10, almost 11 na kami nakalabas. Pero bago yun, ang dami pa namin ginawa mga tayo. Grabe pang trabaho kanina umaga. Sipag-sipag talaga. Pag umaga kasi, pag gusto nyo mag-day off, kailangan nyo magsipag. Pakitang gilas kayo sa amo nyo. Pero, hindi naman dapat yung gawin. Pero kailangan, kailangan, para talagang papayagan. Para kaming, alam mo yung anak na nagpapaalam sa nanay, na lalabas. Kailangan mo na magugas ng pinggan. Kailangan mo nang sabihin ni nanay, magtrabaho ka muna, ganito, ganyan. Tapos, ngayon, nandito kami, ang daming hugasan na naghihintay. So, hindi talaga siya matatawag na day off. Yan, mga pinag-inuman nila. Tapos, ang mesa pa. Oo. Ang mesa. Bago kami umalis kanina, sinet up na namin lahat yan. Ang dining table, at saka mga pagkain, ready na. Kinagluto pa ako bago kami nakalabas. At ang kagandahan lang mga bay, kasi nagligpit sila. Nagligpit sila ng plato, dinala nila dito. At aba, napakaayos ng pagligpit nila, walang basura. Nilagyan na siguro dito. Ayan. Sila ang nagligpit nito, ang pinagkainan nila. Yung ilan silang kumain? 5. 5 sila ang kumain. Dito rin kumain yung taas. Dito kumain ng mag-ina. Sila na ang nagbasura sa mga basura nila ba. Good job mga amo. Ito ang mga niloto ko kanina pa bago umalis. Grabe ang dagan-dagan, nagis-katapang. Ayaw mo gawas. Usara kaluwag ang nakuha. Sa kayo maglungag ko o sa kabaso. Sara, ano kaya kung isang baso lang ang saingin ko? Kasi tingnan mo naman. Isang... Pero ayaw naman niya pumapayag ng konti lang ang nakalagay sa sinerve. Tapos, ayun. Ito naman ang susunod na. Ligpitin natin yung niluto ko. Ano mo? Dapi-dapi lang gikuha. Yung, alam mo yung pigi lang ang kinuha. Pigi sa baboy, di ba? Anong tawag sa manok? Ito yung isang puwitan lang. Anong tawag sa manok? Picho. Hindi naman siya picho. Ito ang picho yung dede. Yung dede ang picho, dede ng manok. Yung ito kasi naiwan yung legs niya. Tapos yung kadugtong ng legs, yun lang ang kinain. Okay, tingnan pa natin yung iba. Diba? Grabe ang dagan-dagan mo. Tapos, kunti lang pala ang kinain. Grabe ang... Hiningal ako mga bay sa trabaho na ito kanina paghanda bago umalis. Tapos wala nangyari. Yan. Hindi naman. Nangati ang lalamunan ko Talagang nilamig ako kanina, sir. Oo, mag-try tayo? Oo. Ako na wala man mag-try kasi. Ito ang tinapay dito. Na dako pa sa planggana. Ito ang tinapay dito ba? Dapat nagpaluto pa sila ng manok. Tapos, kaya pala hindi nagalaw. Ang ambot. Yan lang pinagtagal-tagalan dito. Ano natatagalan? Ay, dami pang ba? Diba? Tapos gagawa pa kami dinner. Ganun talaga ang buhay. Dito, makadi-off ka pa. Makadi-off ka nga, pero ang dami namang pahirap. Pero okay lang, at least, di ba? Nakawarla. Okay lang, sir, di ba? At least, nakawarla tayo sa labas. Nagkaroon pa ng bag. Nakawarla at, nagkaroon pa ako ng bag. Thank you so much kay Sir 62. Talagang hindi ko inaakala yung napaka
napakagandang regalo niya na bag. Tapos kung sabi niya, mamili ka Inday. Kung saan dyan ang gusto mong bag. Sorry, sorry sa'yo sir ha. Okay Kasi lang. hindi niya sinabi na mamili ka rin. Ano ka ba? Okay lang yun. At least, meron ka. Pero, Ayan, okay lang kasi- sa'yo. Oo. May promise naman ako sa'yo, di ba? Oo. Yun na lang. Huwag ka na magtampo sa akin ha. Tatampuan ako. Sige. Masaya na ako kasi. Ah. Yun, thank you, thank you. May blessings ako for today. Ganun talaga. Tapos, alam nyo mga boy, kanina bago kami hinatid ni tatay sa bayan, nung nasa labas na kami, pinahakot pa kami ng doon ka basket na orange namo ni i-arrange pa ni namo ron abroad pa mur ayan diba aalis na tayo kanina pinagbubuhat pa kami yan saka merong pakwan talagang sinadya na no talagang tag-isa kami ng bitbit. May isa pang pakwan na napakalaki. Oh, di ba abroad pa mura? Dito ang pakwan. Di ba? Ganun talaga. Ganun talaga, bay. Pag gusto mo magdiop, bay. Magsipag ka, bay. Takbo-takbo. Si Bunso, medyo okay si Bunso kasi hindi siya tinawag ng amo niya, no? Sino? Si Bunso. Hindi, kaninang umaga. Kaninang umaga, okay si Bunso kasi hindi siya tinawag ng amo niya. Kaming dalawa ni Shirley, ni Sarah, kailangan namin mag-duty. Naglinis pa siya ng kwarto. Puro magic lang. Magic lang. Bukas na ang tunay. Okay. Tapos, maraming ligpitin. Kasi, kumain sila. Nilutuan ko ng ano. Ay, naku bay. Ito ang buhay. Tapos gagawa ko ngayon ng dinner nila. Gagawa pa akong dinner bay. Na, okay lang bay. Sige, kap. Tama na. Okay. Tama ba? Okay, ginawa ko. Tabang na lang. Panibang tanahon kay naapay gusto diri ang akong alaga ning ilang mga kuan. Tulog ka klase man akong giluto ganiha. Kaning uban ani. Daan na nang gi-order pero gi-set up na mo daan di sa lamisa. Ay mi naglakaw. Nga naghimo na mig mga tuba nila, inana. Bibili ako ng fruit sa taas. Oh, sige. Naghimo na mig mga tuba nila ana mga bay. Kay saon na lang. Ha? Dalaga. Nasaan kaya? Lumang. Ala, ang pangit naman ito, sir. Oh. Matamis. Ito, may mga bulok. Yung mga bulok. Murang-mura ang orange ngayon, no? Ang daming orange na binibili ni tatay. Ligpit. Ano ba, kinabuhit ba? Mga bungi, mga uni sila eh. Mga tagag-tagag. Sige lang, ang importante buhi. Importante na kagawas. Ligpitan na. Ito ang placemat nila. Ang placemat nila ay native. Diba kanila gawa sa dahon ng ito ba, sir?
Alam mo kung saan gawa ito? Sa dahon ng dates. Yan ang tinatawag ng native. Ang dahon ng dates, ginagawa din nila ng mga... Native? Kung ano-ano. Matibay nga yan. Dahon ng dates. Na mama! Yan mga bay. Tinawag naman ako ni nanay kasi patayin ko daw itong sandi. Patayin ko daw. Kill the reggae. Sabi niya ganun. Kasi reggae ito sa Arabic. So, kill the reggae. Patay tayo. Bitaw cut ko no. Cut the reggae. Sama ni. Naman ni. Butangan man lagi ni. Plaster. Isandan naman ni nila. Yan. Oh. Tinikman na yata ito ni tatay. Paano ko kaya to? Paano ko sasabihin ang mga kaibigan? Paano ko sasabihin sa mga kaibigan mo? Kaya cut the reggae mga bay. Ito ang sandiya. Sige mga bay ha. Ini kinabuhi sa dabuliway kung magdiok pa. Kunti lang ko. So, ito lang. Masarap kaya. Magtikim nga tayo, bay. Siyempre, bago iserve sa amo, bay. Magtikim mo na ang katabang, bay. Okay, isa. Kalkansi, ba rin? Cutter nga di man. Ang cutter, matilaw. Matilaw na. Hindi na mawa. Wow. Napakalami. Okay. Maghanap tayo ng magandang lagayan. Okay, thank you for watching. Manghugas pang katabang. Mahimo pagpanihapon. Muna ang kinabuhi ng magdiop. Kab-kab gitaman. Oh, ay ha makapahuway. Sige, salamat kayo ninyo sa inyong mga pagsuporta kanunay sa akong mga lakaw sa kinabuhi. Amping mo kanunay di akong asa mamunahimutang diri sa madanlog ng kalibutan. Bye!